konti na lang yung sabaw na natira na mga juice. Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video guys, gagawa tayo ng kumbang Bisaya, kumba ng Cebuano. Ito ang ating mga ingredients guys. Kailangan natin ng baboy na medyo siya may taba, pero tinanggal ko yung taba sa taas. Nakatakot eh. Ayan o, tinanggal ko siya. Ayun, sinlice ko siya ng paganyan. So ang ating mga ingredients is, kailangan natin ng kailangan natin ng garlic and star anise. Ito siya guys, ang star anise. Ayan. Garlic. Ayan, hindi ko siya dinurog kasi nga lalambutin na naman natin siya ng palalambutin. Kaya no need to durog-durog the garlic. Ayan. And meron tayong powder na sumishantan. Dito sa Japan kasi, wala kasing mga magic sarap. Kaya ang ginagamit ko is itong sumishantan. Napakalasa nito guys. And of course, kailangan natin ng tausi. Ayan, meron akong tausi dito. And kailangan natin ng pineapple juice. And meron din ako ditong sinlice na maliliit na pineapple. Kailangan din natin yan. And of course, ketchup and pamintang durog. Hindi ko na ginagamit yung buo kasi ano siya eh. Meron naman siyang ano. And then, kailangan din natin ng puso ng saging. And soy sauce. Kailangan din natin ng soy sauce. Ayan. So now, ang una natin gagawin guys is itong mga ingredients natin. Ayan, ilagay natin ang ating garlic and star anise. And then, lagyan natin siya ng pampalasa. Depende sa inyo kung gaano karami yung karne nyo. Ayan, tsansahin nyo yung pampalasa nyo. Ayan, siguro sa akin, mga 2 spoon or mas maliit naman yung spoon ko. Ayan, 2.5. And then, ilagay natin ang pineapple. Ayan, ilagay natin yan dyan. Yung ating sinlice na pineapple. I-mix lang natin yung ating mga ingredients, guys. And then, lagyan natin siya ng pamintang durog. Ayan, tsansahin nyo lang kung gaano. Pero mabango naman yung ano, guys, star anise, kaya yun. Tapos, lagyan natin siya ng soy sauce. Dark soy sauce, guys. Ayan. Lagyan natin siya ng dark soy sauce. Siguro mga 2 spoon. And then, para maging maganda ang kulay niya, lagyan natin siya ng kaunting ketchup. Kaunti lang, just a little bit. Pangdagdag lang ng kulay. Eh, kung mayroon kayong tomato paste, pwede rin siyang tomato paste na kaunti. Tapos, ilagay natin ang ating pineapple juice. Ito yung sikreto nito guys sa humba. Pineapple juice. Yan. Tapos, magdagdag tayo ng water. Mga 2 ano lang ng water. 2 cup na maliliit lang ng water, guys. Ayan. Dagdag natin dyan. Okay, and then, i-boil natin siya. Lutuin natin siya ng 1 oras in medium high. Medium high lang yung ano natin, guys. Yung ating heat kasi ano siya, kailangan natin siyang pakunti-kuntiin na umaano. Ganyan lang oh, tingnan nyo, ganyan lang. Pwede nyo rin siyang i-mix guys. Ayan, i-mix nyo bago nyo siya takpan. Lalambutin lang natin to 1 oras eh. Ganyan lang kadami yung tubig niya eh. Yung timpla lang talaga ng pineapple juice ang iluluto natin dyan. At saka yung konting soy sauce na 2 kutsara and a half. Ayan. Tapos, ayun, takpan natin at babalikan natin after an hour. And now, after an hour guys, check natin. OMG. Looks so yummy. Tapos, ang gagawin natin is ilagay natin ang puso ng saging. Lagay natin ang puso ng saging and also the pausi.
Haluin ulit natin siya ng 15 minutes sa mahinang apoy. And takpan ulit natin and let's cook for 15 minutes guys. Ayan, check natin. Oh, look at that. Grabe, ang lambot nito. Ayan o, medyo toyo na yung sabaw niya. Okay. Ayan, napakalambot niya. Ayan, tamang-tama. Yung adobo namin sa Cebu. Adobo niya na yung humba. Look at that. Super lambot. Ayan. Grabe. So, ready to plate na ito guys. Plate na natin ang ating humba. Humba ng Cebuano. Ayan natin yung apoy. Wow. Ayan. Konti na lang yung sabaw na natira. Napaka-juicy. At manamis-namis. Grabe, ang sarap ng lasa guys. Manamis-namis. Look at that. Super lambot. Ayan, must try this recipe guys. Napaka-simple. Look at that. Grabe, ang lambot to.